Magandang hapon sa lahat. Nandito ako sa customer dito sa Kenora, Ontario. Pang-apat na beses ko nang mapunta dito. Ang oras ngayon ay alas 5:57. Sabi kasi nila na pag ikaw ay bagong driver, mahirap daw maghanap ng trabaho. Ang hirap makahanap ng company na tatanggap ng mga walang experience. Kaya nga, bagong driver. Yun po ay hindi totoo. Rumor lang po yun. Sa internet, makikita natin yung mga hiring is mga kailangan nila at least 6 months, 1 year, 2 years experience. Kaya ang hirap daw makahanap ng trabaho. Makinig kayo sa mga bagong driver dyan. Actually, may company katulad ng company na kung saan ako ay nagtrabaho na tumatanggap sila ng mga yung walang experience. Katulad ko po, tinanggap nila ako kasi wala akong experience. Ang company ko kasi, yung kung saan ako ay pumapasok, ay may parang program sila sa mga baguhan. May training program talaga sila. Parang may department para sa mga bagong driver. Itong company na kung saan ako ay nag-work, ito ay pinakamalaki na fleet dito sa Canada. Kahit saan po may branch kami, may terminal kami dahil malaki nga yung company. Yun nga, para sa mga bagong driver, kung gusto nyong pumasok sa company katulad sa dito na kayo po ay i-train talaga, pwede, possible po. Kaya ko ginagawa to para awareness, no, para malaman nyo. Kasi nung time ko, hindi ko alam. Ang nalalaman ko is walang opening doon sa Toronto. Kaya hindi ko na talagang pinag-interesan kasi nga nandun sa Winnipeg, Manitoba at saka Calgary. Maraming salamat pala kay Palaboy na Pinoy at saka kay Pinoy Trucker. Dahil sa kanila, ako ay nandito. Sila ang parang instrumento. Dahil sa kanila, nalaman ko ngayon na may opening pala doon sa Toronto, kung saan ako ay taga doon sa Toronto, sa Mississauga Terminal. Kaya maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo, mga bye Marco at saka bye Benjo. Para sa mga bagong driver, ang company kasi na pinagpasukan ko ay may parang training program talaga sa mga baguhan. Training program, ibig sabihin is may parang tutok, no, yung focus talaga na training para sa, like sa akin, ako bago, naga 1 year na po ako last week, ako ay nasa training program pa rin. May budget talaga sila para sa training ng mga bagong driver. Pag training kasi, iba-iba ang klase ang training. Yung sa ibang company, ang pagtitrain nila sa mga bagong driver ay ipasama ka lang sa yung experienced driver nila, mag-onboard ka, sasama ka dun sa rota, parang team driving kayo. For example, 1 week or 2 weeks, sasama ka para ma-familiarize ka sa anong mga ginagawa, no, ng isang driver. Tapos after nun, ikaw na mag-isa, bibitawan ka na kasi alam mo na, na familiar mo na. Pero dito po sa amin, ang program is 13 weeks. 13 weeks kang i-train. May mga trainer po, may mga instructor, may mga stages. May mga yung sa first 2 weeks, yung sa yard lang muna, sa like parking area. Iti-train ka nung mga backing. Parang ikaw ay bumalik doon sa MELT program, doon sa pag-aaral mo ng AZ or Class 1. Backing ka, i-expose ka sa mga different scenarios na backing, kung ano yung mga actual na backingan doon sa mga customers. Tapos after that, i-expose ka sa city routes, yung mga tight spaces, no, yung mga actual talaga na biyahe doon sa customers sa city, yung mga customers ng company, para ma-expose ka doon. So iilang weeks noon. Tapos after that mag-move on ka sa parang
highway training. Yung highway training, dalawang kuan yan, stages. Yung i-train ka dito sa Highway 17, yung sa mountainous terrain, kung taga dito ka sa Mississauga or Winnipeg. Pero pag nandun ka sa Calgary, ikaw ay i-train doon sa British Columbia na highway, yung sa Coquihalla Highway ba yun? Ang pangalawang stage ng highway is iti-train ka doon sa cross border, yung rota sa USA, para ikaw ay ma-familiar doon, no? So for 13 weeks ikaw ay i-train. Hindi naman talaga kailangan na 13 weeks. Merong more than 13 weeks kasi nga siguro depende sa evaluation ng instructor. Kung ang evaluation niya ikaw ay dapat mag-improve pa dito na category, yung like backing, ma-extend ka doon. Pwedeng sosobra ng 13 weeks, pwedeng hindi aabot ng 13 weeks. Ako po, nakuha ko lang lahat ng training for 8 weeks lang. Sa lahat ng mga kategory, good naman po ang evaluation ng trainer ko. Kaya nakuha ko siya ng 8 weeks. Tapos, after doon, parang supervised training kasi yun eh. After doon, hindi magtapos ang training ng bagong driver. Ang driver po ay mag-solo driving na, pero siya pa rin ay under trainee. So for the first 3 months, parang ang rota ng driver is yung malapitan lang, yung parang within certain kilometer radius lang, malapitan lang. Tapos after 3 months, ikaw ay parang open board na, wala nang restriction sa kilometer radius. After nag 3 months ako ay open board na, long haul open board. Kaya kung saan-saan ako pinapadala, sa South, sa Texas, sa Midwest, sa may Alabama, Georgia, ang mga inaayawan ko lang, mga tinanggihan ko is yung mga loads na papunta ng British Columbia, ng mga Washington, by bandang West California, kasi nga winter season, hindi pa ako prepared doon sa yung mga magkailangan ng tire chain. Pero ngayon ay tapos na ang winter, palapit na ang summer, yun ay welcome ko nang tatanggapin yung mga loads na papunta ng west, kasi gusto ko rin maranasan ang mga biyahe doon. Kaya sa mga bagong driver kung gusto nyo talaga na yung parang gusto nyong ma-train ng proper way, no? Kasi about safety, kasi itong pagta-tracking ay hindi basta-basta, hindi to basta-basta na driving lang, kasi napakalaking track to, napakalaking risk ang iti-take natin. Dapat safe talaga, safe para tayo, para sa protection natin at para sa mga general public, at para rin tayo ay uuwi ng safe, uuwi doon sa mga pamilya natin. Kaya para sa mga bagong driver na hindi alam, na ang iniisip nila ay mahirap makahanap ng company na tumatanggap ng walang experience, dito po sa amin tatanggapin kayo, basta as long as ito ang requirement. Ito lang, dalawa lang. First, ikaw ay bagong driver, whether ilang kahapon nakuha mo yung license mo, or may pumasok nga si Yuri, nag-training siya ngayon, yung license niya nakuha niya last year. Matagal siyang hindi nakahanap ng trabaho, kaya natulungan ko siyang ipasok. Ngayon nag-training siya. So yun, bago kang driver. Pangalawa, ikaw ay pwede makakross ng USA, kasi importante makakross ka, kasi ang loads namin ay 80 to 90% sa US ang biyahe. Kung ikaw ay walang papeles na makatawid sa USA, wala kang Canadian passport or visa, hindi ka po makonsider. May nagtatanong kasi na pwede bang Canada route lang ako? Hindi po. Required talaga na ikaw ay maka-cross sa USA. So yun lang, ikaw ay bagong driver at ikaw ay pwedeng maka-cross ng USA. So kung saan man kayo, nasa Toronto man kayo, katulad sa akin sa Toronto, nasa Manitoba man kayo, Winnipeg, nasa Calgary or Edmonton, Alberta, or nasa Langley, British Columbia, kung malapit kayo doon ng mga terminal, walang problema po.
kung saan kayo malapit na terminal, doon kayo i-train. Kasi all across Canada ang terminal ng company na pinagtrabahuan ko. So kung kayo ay bagong driver, gusto nyong pumasok dito sa company ko na pinagtrabahuan ko, i-message nyo lang ako. Mag-reach out kayo. Huwag kayong mahiya kasi ako po ay mag-reply talaga sa inyo. May iilan na po na mga nag-reach out sa akin, no? Nakita nila ako sa mga previous vlogs ko, nag-reach out sila sa akin. Ngayon, mga kasama ko na sila, si Aaron, si Lloyd. Ngayon, nagsusolo na sila. Dati nagtatanong lang, paano daw maging isang trucker? Sinabihan ko na papasok lang sa school, sa MELT program, MELT, Mandatory Entry Level Training Program. Ngayon, si Aaron bumibiyahe na. 3 weeks siyang hindi umuwi. Kung saan siya pinadala doon sa US. Umabot siya ng Virginia, South Carolina, New York, tapos dumaan siya ng Mississauga, nag-Winnipeg, tapos umuwi na siya sa Calgary. Sa Mississauga siya dati, katapos lumipat siya ng Calgary, nakabili ng bahay doon. Tapos si Lloyd ngayon, first day niya kahapon, nandun siya ngayon sa Illinois. Tapos mag-proceed siya sa Illinois pa rin, babalik ng Ontario doon sa amin, tapos balik uli ng US. Tapos may iilan na rin na nagte-training ngayon on process, nasa Calgary, nasa Mississauga. Tapos may kaka-road test lang si Topper. Shout out sa iyo, Topper. Pagbutihin mo yung training mo, Topper, ha. Si Topper ay taga Edmonton. So mag-start na siya ng training sa katapusan. Para sa mga bagong driver na hindi alam na meron palang ganitong klaseng training program ang company namin, mag-reach out lang kayo kung gusto nyo, kung interested kayo. Nasa sa inyo yon, preference nyo yon. Kasi may iba't ibang company naman na yung tumatanggap sila ng mga baguhan, may training program din sila, pero yun nga lang, yung parang madalian ba, yung parang fast track lang. Kasi nga, noong 2 years ago, nung nakuha ko yung license ko, ako ay nakahanap ng company. Ang nangyari, pinasama ako ng isang trip, papunta kami ng Nova Scotia. Ang sabi sa akin ng yung contact ko sa loob is, sasama ako ng Nova Scotia round trip, tapos pagbalik, ako na daw. Parang, ako na lang mag-isa, parang yun lang ang training. Yun nga, sumama talaga ako sa Nova Scotia. Na-realize ko na parang hindi safe para sa akin, no, as new driver, kasi parang ang pinakita lang sa akin kung saan ang daan pa Nova Scotia, saan yung customer, tapos yung driving walang problema kasi naaral yan sa school. So yun lang ang feeling ko, parang pinakita lang sa akin saan ang customer, saan ang daan, tapos pagbalik, tapos after doon ako na daw mag-isa. So hindi ako sang-ayon doon, parang na-compromise ang safety. Hindi ko alam paanong gawin, no, kung ako na lang mag-isa. Yun nga, nung napasok ako dito sa company nito, nung ako ay nag-training na, may mga classroom training, ang dami ko pong nalalaman na yun nga, hindi ko nalalaman sa MELT school, sa program. Kaya maganda talaga ang training program sa amin dito. Kaya kung sino lang man ang interested, kaya ako to ginagawa, gusto kong parang mag-invite sa inyo, no, kung saan man ako ngayon, gusto kong tumulong. Yung tulong talaga na kung saan ako ngayon, kung ano ang na-experience ko, gusto ko rin ma-experience nyo. Kaya dito kayo, gusto kong parang ganun na tulong na kung saan ako, gusto ko rin na dito kayo. Di katulad dati, no, nung nakuha ko yung license ko, may mga kababayan tayo dyan sa Toronto, sa Mississauga. Alam ko kung saan sila connected, ano ang mga company nila. Pero ang sinabi nila sa akin before, sinabihan lang nila ako na, Marlon, marami dyan sa internet, maghanap ka lang dyan, marami dyan. Parang hindi magandang pakinggan para sa akin, no? Parang sana komplemento na lang sana na sinabi nila sa akin na gusto ko dito ka sana sa amin, Marlon, pero kaso nga lang hindi sila tumatanggap ng mga
bagong driver. Yun, parang magandang pakinggan yun kaysa sinabihan ako na maghanap ka lang dyan sa internet, marami dyan. So parang napipil ko ba na ayaw nila akong makasama, ayaw nila akong makapagtrabaho dahil doon sa pwede na ako magtrabaho, may license na ako. Ayaw nila na ako ay makapagpatuloy sa aking parang mga pangarap ko, no, maging isang tractor trailer driver. So yun lang. So dito, kung saan ako, pwede kayong dito rin, dito mag-build tayo ng Filipino community dito sa amin. Para naman sa mga aspiring driver, nung nagpaplano pa, nung nag-isip-isip pa ngayon, parang hindi pa sigurado, no? Parang 50-50 pa, pero talagang gusto nila. Ito, kung gusto nyong mag-tracker, yun nga, mag-aral kayo sa school, sa AZ or Class 1 school, sa yung tinatawag na MELT program, Mandatory Entry Level Training Program. Mga 5 to 6 weeks yon, may 7 weeks, ganyan. So after that, kung maipasa nyo yung license nyo sa ministry, may license na kayo, pwede ko na kayong tulungan makapasok dito kung gusto nyo. At saka kung meron kayo nung dalawang requirement, yung first, may license ka, bago ka. Pangalawa is pwede kang makakross sa USA. So yun lang siguro. May gagawin pa ako, mag-edit pa ako ng ibang videos ko, kasi bihira lang na times, no, na ako ay makabakante, kasi most of the time pagdating ko, ubos ang oras ko sa driving, magpapahinga na ako, tapos kinabukasan hataw na naman. Ngayon parang may naiwan pa sa akin na 2 hours na driving. You have 2 hours and 43 minutes of remaining drive time. 2 hours and 30 minutes remaining drive time. So relax lang muna ako ngayon. Kaya ginawa ko itong content na to para sa awareness, para malaman nyo about sa training program. Ang company na pinagtrabahuan ko, may ganito silang klaseng parang training program, kasi nga malaki siya na company, may budget siya, may pera siya. Tinitrain po kami ng parang proper training, safety, exposure sa mga customer, exposure sa border crossing. Yung border crossing dati, ang dinadaanan ko doon lang sa Niagara Falls. Pag ang family ko ay pupunta kami ng Amerika, sa Niagara Falls lang. Pero dito, na-experience ko yung mga border crossing mula doon sa Montreal, sa Champlain, Lacolle border, dito sa may Thousand Islands, sa may Cornwall, Ontario. Dito sa Niagara Falls, may alternate pala na border doon sa Lewiston, Queenston, Ontario. Tapos doon sa pinaka busiest border in North America, sa Detroit, sa Ambassador Bridge. So nadaanan ko yun palagi. Tapos sa Sarnia, Ontario, napakaganda ang bridge nila, ang cross border bridge. Tapos dito, malapit dito sa Kenora, meron sa Thunder Bay. Tapos dito sa may Dryden, nakatawid ako doon sa International Falls. Tapos doon sa Sault Ste. Marie. Tapos dito rin sa Winnipeg, Manitoba, sa Pembina, Emerson. So hopefully mga borders doon sa British Columbia, ma-experience ko na rin, kasi tatanggapin ko na yung mga loads na papunta ng west. So marami ang exposure, no, dahil sa malaki nga ang company namin, ang customers ay all across USA except Alaska. So kahit saan may load, kung saan man ako mapunta, may reload ako doon palagi. Hindi yung naghihintay ako ng ilang araw, overnight. Wala, hindi nangyari sa akin na naghintay ako ng overnight para sa next load. Paparating pa lang ako sa destination ko, may next load na dito pumapasok sa cellphone ko. Ito nga dito, may next load na ako, dapat in 2 hours, kasi nga may
may driving time pa ako na iwan 2 hours. May load na sana doon sa Dryden, pero nga na-delay ako, no, kasi nag-adverse condition, may storm, winter storm kanina on the way dito. So mabagal kami mga truck kasi dapat safety. So na late tuloy ako ngayon dito, pero okay lang kasi safe naman akong nakarating. Ang masasabi ko sa kaya nga may training ang company namin, yung parang training program talaga, kasi nga yun sinasabi, inuulit ko, may budget. Yung ibang company kasi na hindi tumatanggap ng mga new driver kasi ang mahal ng insurance na babayaran nila kung may new driver silang employee, kasi high risk yan. Kaya yung ibang company hindi nila kaya magbayad ng mahal na insurance. So kaya nagre-require sila ng mga at least 2 years experience. Yun ang mga tinatanggap nila. Yun ang mga common reasons kung bakit yung mga company, yung ibang company hindi tumatanggap ng new driver, kasi nga mamahal ang insurance na babayaran nila, kasi nga new driver high risk. Pero dito sa company na pinapasukan ko, kaya niyang bayaran kung anong mahal yan, kasi nga marami siyang pera, malaki siya na company, pinaka largest fleet dito sa Canada. Kaya ito ako ngayon dito, ito yung truck ko. Dito lang ako nakaupo kasi namimiss kong makaupo dito sa pasahero. Palagi akong nandyan sa driver seat. Kaya dito ako ngayon, napag-isipan kong dito ako mag speaking. So yun lang guys, keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye.